Welcome to Kumusta Ilocante Vlogs. This is now the fourth episode of our sorties, and we are in Lawag City, Ilocos Norte, often called the Gateway of Ilocandia. Ilocos Norte, the premier province of the Philippines, and home to President Bongbong Marcos. Today, December 12, 2022, and this is how Lawag City, the capital of Ilocos Norte, looks like. The governor is Governor Matthew Marcos Manuto. Ito ang Kapitolyo. It's under renovation. May bagong extension around the old building. Sa harap ay may malawak na hardin na pwedeng pasyalan, upuan, pahingahan, at paglaruan ng mga bata. But before you continue, please hit the like button, share and subscribe to our channel, Kumusta Ilocandia. This is the Lawag City Hall, just a stone's throw away from the Ilocos Norte capital. Halatang panahon pa ng mga Kastila ay tinayo ito. And the mayor is Mayor Michael Marcos Quion. Fronting between the City Hall and the Capitol is the Aurora Park. Makikita rin dito ang Tobacco Monument. Araw-gabi, makikita ang mga namamasyal dito, especially Friday nights, kasi parang pista ang atmosphere. Siyempre kakailian, aduman tinagbaliw, adu dagiti nagtalinayed ken kailiyo, no nabayag kayon adipin masyar wenno nagawid ditoy. Kadwak ni Chatu, kalagiti buya, akal kaligaguman nyo ang makita. Kas makita nyo, datay iti sangot ti provincial capital ni Lawag nga naimula dito puso kung gati puso iti syudad ni Lawag. Again, syempre dito yung nagliplipatan gaya makablaawan dito subscribers tayo. Dito please share, watch, and like and subscribe sa aming Kumusta Ka Ilocandia Vlog. Dati awawagan tayo iti Aurora Park dito'y City Plaza. Talit sana makaambong at tinaga na talagang kin Aurora Park City Plaza Apo. Kuri kaman tinte man nasit ganda dito'y saka mo estudyante iti data center. Yan. Hello. Woo! Activities yun nagka dito'y Aurora Park itataubing. This is Kumusta Ka Ilocandia Vlog. Hazel May di ano yan? Amuyot? O ano negosyo? HM. HM? Yes. Ah, okay. At luto? Yes, ma'am. You are from? Badak. From Badak City. Sarat. So, nagdudumang hili na ito may basbas iti data center Lawag. Okay. Happy viewing. Thank you so much sa mga followers and subscribers. Kumusta Ka Ilocandia? Kasi magkalay nagkanta ka na kayo. Ay! Naguleg! Eto oh! Buwan! Ayan, balon! Eto yun ha! Oo. Aurora Park. Akala ko kanina, hindi ganyan kaunig. Hindi ganyan kaunig. This is a balloon. Pinapakita natin dati kabuuan ng Aurora Park na since December, it's
aktibidades iti syudad iti Lawag nga diti pakaangayan na every day until fiesta iti syudad iti Lawag kada ito'y February kasi kapestaan iti syudad iti Lawag. Kas makita tayo ado dagiti dekorasyon itatayan. Ito yung views natin sa City Hall. Isumet iti balay ni Apo Agdamang Mayor Michael Marcos Jr. Ito mga estudyante ng Divine Word College of Lawag Graduate College. So, how about it? Ano ito mga ginawa nyo? Hindi ma'am, these are the products of the mga architects po from different countries in the world po. Oh, I see. So, what's your name? Michael Apelyido mo? Santos po. So, dagiti Works of hindi po mga narigat si architect. kasi yung celebration iti National Architecture Week. Flat rate, 40 pesos. 40 pesos. Yes, then madain dawat may LTFRB nga additional kami di 5 pesos fare. Kasi ito'y panagnado di gasolina at Diesel. diesel ma'am. So, additional 2 pesos per minute. Right ma'am. Depende. Kami nga mabalin nga agar arkila ma'am ta adda na ituding nga para metro lata. Metro lang Metro lata. Hang kami nga dito ako pati arkila kag kontrata. Nung urayan nyo, dito lugi kayo lang, urayan nyo. Continuous metros. Basta ang pataklata. Patak-patak. Ada kanya nito na makipagpakaasin. Mga yung tama awatan namin, di ba na gururay di. Kasi kagururay kami nga, bibiyahe kami luman. From Lawag to Fort Ilocandia, umekag to, talaga one way lang. Anat nagpatagis bayadang. We. Yan no, daka yung Fort Ilocandia, tapos tawagan din taxi, counted, Open- no ko, open meter. Open meter, then no, may nakaalan, then no, ang subli ka tilawag, di dyan no ko, ano, anat tinagpatak ijay bayadan. Sir, kasano ti sitwasyon ti traffic po ti syudad ti Lawag? Kada iti tatamam nga month ti December talagang marigat patak. Ilet o anti pagparkingan. Dati siguro nga dati month talaga dati may bakasyon. Kaya naman sa way nga dutlugan. Idutlugan pa. Ilet ti pagparkingan. Kami mit device so dati Gundaway nga agparking met. Kung bisbisita, talay kami Gundaway da. Kung na matiliwan nyo ito, sir. Hanap mo no de baka dalam bam nga siyempre no sidagdag na ti pagkatangan da. Isa lang. Dito ilang, okay mabalin. Kami ti, well, kami ti chansada. Da kami pagpakat nilang ti, ano gan mi, nga ipadigit ti ordinansa ti Lawag. Siyempre kailian, aduman tinagbaliw, adu dagiti nagtalinaed ken kailiyo, no nabayag kayon adipin masyar wenno nagawid ditoy. Kas iti torre ti kampanaryo ti Katedral ni San Guillermo, kas ken ni Lucano, nakidser, na Andor, na Anos, na Ayat, na Takneng, ken kangrunan na managbuteng ken ni Apo Dios. Wow! O, kas makita tayo dito yung views dito, nakita tayo dito, Sinking Bell Tower ng Lawag City.
Mayak pa din dito. Oh my God, thank you so much, oh Lord. So, ada tayo dito, isang iti St. William Cathedral, tapos itas takit. Ipakita tayo met dito yung pagkarkaragan tayo ken Apo Diyos na dumawat di pamakawang ken blessings. And of course, this is St. William Cathedral. Ayan, lahat po sa mga nanonood sa amin at tumatangkilig sa aming vlog, Ilocano Vlog. Ito po yung ating St. William Cathedral ng Lawag City. Walking around the city proper po, ay malapit lang ang Lawag City Commercial Center. At dito makikita mo ang mga pwedeng bilhing souvenirs, pasalubong, at mga iba't ibang produkto ng Ilocos Norte. Visit Northern Philippines. Come home to Ilocandia. And please don't forget to subscribe, like, and share our Kumusta Ilocandia vlogs.